Pangungulila sa kanyang anak. Ito ang nararamdaman ni Michelle. Sa loob daw kasi ng 15 taon, hindi niya nakapiling ang kanyang ikatatlong anak matapos niya itong ipaampon sa kanyang kabarangay dahil na rin sa kahirapan ng kanilang buhay. Bakit, Michelle? Ano yung pakiramdam mo ngayon? Maratong lang po kayo, madam. Sabot na, nasasabat lang ko ang anggi ko sa... Dahil hindi ko niya ako bisitado. Yung mama ko po, nakiusad lang kay Ate Leni. Ngayon po, pumunta lang si Ate Leni doon sa bahay, kinuha yung bata, tapos binigay ko naman. Sa loob ng 15 years, gustong-gusto mo talagang makuha yung anak mo, kaya lang wala kang malapitan. Para mabigyang linaw ang problema ni Michelle, kinausap din namin ang nanay ni Michelle na si Lola Salvacion. Totoo po ba na kayo po yung nakipag-usap kay Lenny para po ampunin yung apo po ninyo dito kay Michelle? Opo, nakiusap po ako dahil asawa ko inoperahan. Ngayon, wala namang kaming magtutulong sa amin na maghahanap buhay. Kami lang mag-asawa, nagkasama-sama maglaot, maghahanap ng isda. Ngayon, siya walang nagtutulong sa kanyang magbigay ng mga pagkain sa mga bata niya. Kaya yun lang ang naisip ko. Pinabulaanan ni Lola Salvacion na tumanggap siya ng pera mula kay Lenny matapos ampunin ang bata. Meron po bang pera na involved po dito sa transaksyon nito? Ay, di man po. Di man po. Maski piso, wala po akong iningi sa kanya. Para naman kay Lenny, masakit man sa kanyang kalooban, wala siyang magagawa. Kung gusto niyang kwaon, okay lang sa ko. Maski makulog man sabot ko, perang years ko siyang alagaan. Pagkatapos ng aming programa, ay sinamahan na namin si Michelle sa Barangay Maslog upang formal niyang makausap si Lenny, ang umampon sa kanyang anak. Kakaroon ka na lang sa akin. Uy, pag ikuha ka ng akin, niya, pag pinuhan si mama mo na. Kasi mama niya, nasa open talaga yan. Si mama mo isa, tabangan. Aki mo yan eh. Maski pa paano na aki mo siya. Para ibang sitwasyon mo niyan. Ang aki mo, may pigmimidbid na ibang ina. Iyo to lang ang medyo luluway-luwayot na. Dahil naman ipagkakait sa iyo. Sana masabutan mo yan. Kasi may mga psychological ang aki. Hindi mo ako sabihin sa mga Ayan. sabi ko nga po ka, kung dahil mo nito nangyari sa ama ko, dahil mo niyan po pa dyan. Sabi nga ni Ibagao, mothers knows best. Kamo ang nakakaaram kung ano ang pinakamagayon as in pinakamaray sa akin. Pasabot na sa akin na maswertehon ka, buboy. Duwa ang ina mo, duwa ang nagpapadaba sa inyo. Sa unang pagkakataon, nasilayan din ni Michelle ang kanyang anak. Agad naman niyang itong nilapitan, subalit sa halip na siya ay yakapin ay nilayuan siya nito. Dahil dito, hindi na napigilan ni Michelle ang kanyang luha. Ang end part digdi, perming ang aki ang apektado. Iyo dapat ang pag-iisip ta digdi. Pamati ta na sana, mas magayon itong mamatian kang aki na duwang ina ang nagpapadaba sa iya. Hindi biro ang naisin ni Michelle mula sa kanyang anak na minsan na niyang iniwan at piniling ibigay sa iba. Kung kaya't mahirap pa sa bata na tanggapin ang katotohanan ito. Ngunit sa kabila ng pagtanggi ng kanyang anak, pinabaunan pa rin siya ng isang yakap na magsisilbing pag-asa na balang araw ay kakayanin din siyang tanggapin at kilalanin bilang isang ina nito.